Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Pichi. Pero for today's video, ipapasyal po namin kayo sa Parco San Grato, Carona, Province of Ticino or Ticino, Country, Switzerland. O, diba? So, with our good friends, Malabanan family. So, si Mami Cecil, yung asawa niya si June, at saka yung anak nilang si Eros. So, ipinasyal po namin sila dito sa Parco San Grato. So, ito pong part nito ay napakalawak po. So, yun lang. May part na medyo hihingalin ka. Actually, hiningal ako sa pag-akyat ng ganun. So, medyo nahirapan kasi paano ba naman may tamang daan ay nag-shortcut eh. So, ayun, hiningal ako dito sa part na ito. So, dito sa part na to, pwede kayo mag-grill, pwede mag-picnic, ayan. So, hindi ko lang na ipakita yung part na yun. Tapos, ang maganda dito, kasi tuktok na ito napakaganda ng panorama. So, ayan, nagsarili ako. So, hindi na po ako magsasalita pa ng napakaraming lovely people. So, i-enjoy nyo lang po yung content na ito. Once again, ito po ang Parco San Grato. Dito po sa Carona, yung nila yung parang pinaka-komune nila. And then, Province of Ticino or Ticino. Ayan po. So, enjoy, have fun, at hanggang sa susunod pa po na natin na mga pasyal-pasyal dito sa Switzerland. So, after po pala namin pumasyal dito, dumiretso na rin kami sa Porlezza. Yun naman po ay Province of Como, Italy naman po. So, doon po kami nag-dinner, nag-pizza lang po kami. Tapos, umuwi na kami ng bahay. So, ayun po, once again, advance, thank you for watching at keep safe mga lovely people. Enjoy the content. God bless. Ciao, ciao. Galaw-galaw kasi video. Habang nagkakagulo kayo. Ako pa ang sinulo yan. Hindi, kahapon ko lang nakita yung sinayaw ko kahapon.
Galaw-galaw kasi video. Oh, yeah. Video pala. Kuya.